Pangit talaga yun, alam. Wala na yung pupupo. Di ba bigyan mo ko? Hindi ka magpupugpug bigla. Maghanap ka muna ng song. Score po, 17-13 in favor of Kadlan. Anong bigbiman? Substitution. Sub. Ano ko lang ganda nyo? Ano sabi sa hindi? Sorry guys. Ay, rep. Gusto mo rep? Ay, yun. Isa yan. Isa yan. Ah, yun. Bakit?
Running score, 20-19. In favor of Palestina. Substitution. Kadlan. Update po sa score, 19-20 in favor of Palestina. Diyan sa motor. Hindi po di ako nag-terminator na best. Hindi ko magkapunit. Substitution. Number 25 of Finland, second personal foul. Penalty. Substitution. Score po, Remaining time, 4 minutes. 21-22 in favor of Palestina. Ito pala naman, day na lang.
you. Shoot! Ay! Dago mong pati ay. Isa sa lalo doon. Pag third quarter yan mga. Substitution. Shoot! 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 Wawa, umigli ka. Number 21, first personal foul. Penalty. There you go. Sherman. Score po, 24-22 in favor of Kadlan. Remaining time, 2 minutes and 30 seconds. Ta naman wa. Oh, cheer mo na. Number 2 of Kadlan, first personal foul. Dahil maka-cheer ta ang inisip si ano. Maura na lang. Tabahan kasi ba kung bola? Tabahan. Kung bola. Dahil? Pinaalis to ako. Nakain lang. Masyasyapan pa ako. Dahil dito kami dito. Same ball. Akis! Time up. Ano markada mo lang yan? Ito, mabilis tayo.
Malay ka ba? Ano na? Oh, man! Thirty seconds remaining time. Ano ba kayo? Hindi sila ka-outfit tayo. 20 seconds. Shoot! Shoot! Dali, dali! On the second period. Score po 30-29 in favor of Kadlan.